Hello guys, this is Abit Cariaga and welcome to my YouTube channel. Kapag hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, pindutin ang bell button and all para ma-notify ka sa aking mga susunod pang mga videos. So, ang ating video for today guys ay may nabili ako kahapon ng gimbal for vlogging. So, ito guys is ito ang latest ngayon, the DJI OM5. So, before guys, meron ito is OM4. Pero sabi nila is ito daw ang latest ngayon kasi marami siyang pwedeng gawin. So, send na natin. So, ayun nga guys, i-unbox natin ang ating nabili kahapon na gimbal. So, buksan na natin. So, ito guys is, nabili ko siya ng 649 SR. Is equivalent to nasa equivalent siya ng 9,000 to 10,000 pesos. So, buksan na natin. Ala, sira na siya. Paano ba to? Diba? Buksan ba? Puro din. Ayaw na bukas. So, hindi ko na siya. Ay! Oh my God! Dito pala! So, nakasil pala to guys. Dito pala siya. Oh. Dito pala siya. Dito pala dito. Sorry guys. So, ito siya. So, ito nga guys. DJI Mimo. DJI Mimo. So, ito yung ano niya. Pwede mo siyang i-upload sa Android or Apple phone. So nung makikita mo dito guys, may mga picture dito na pwede mo siyang sundin. Pwede mo siyang i-fold, kung paano mo siya ilagay sa phone. Ito, may guidelines siya. So may papel siya dito guys. So, tingnan natin to. So andito nga yung ano niya guys, So, andito yung mga paper guidelines niya. Yan. So, kung paano siya gagawin. So, yan. So, ang kagandahan nito guys is hindi lang siya ito nga, ipapakita ko na. Hindi lang siya basta yung So, hindi lang siya yung mga unang gimbal. So, ito siya guys. So, ito color gray. So, ito siya. Ayan. And then, ito natin doon sunod. Oh, so, andito na guys. Package na siya. Dito ang kanyang charger. Wire charger. Dito ang kanyang supporter. Okay. Meron na din siyang hawakan. Andito yung kanyang stand. So, yan. Pwede mo siyang yan. And then, nandito ang kanyang ayan. So, meron na rin siyang guys, meron siyang bag. Meron na siyang kasamang bag. So, yan. So, ayan na siya. Sa
Pakita natin baka meron pa. So, ayan, wala na siya. Wala na. Ayan. So, ito nga guys is, ito ang kanyang, I think, ayun yung matanggal na. So, ito yung kanyang clipper. Ayan. Yung sa phone. So, ito, meron siyang papel kanina. Oh, saan ba ito ilalagay? Ay, baka dito siguro. Dito or... ito. Ito din siya. Meron siyang extra. Ayan, supporter. Para sa hawakan. So, yun nga guys. So, ayan. Medyo i-ano natin para makita yung baba. Ayan. So, ayun nga guys. Meron siyang bag. Meron kasama siyang bag. Meron siyang charger. So, yung charger niya is Type-C. Type-C. And then, so ito guys is sa plate niya. Ayan. Ilalagay natin ganito. And then, pili natin siyang stand. Yan. Pwede siyang stand. So, ayan. Pwede rin siyang hawakan. So, tingnan natin yung guidelines niya, guys. So, magnet ata to, magnet. So, ayan. Yan. Magnet siya, guys. Pag nakatiklop siya ganyan, pwede mo siyang ayan, magnet siya. So, ang susunod dito guys is I think ito dito siya, magnet din siya. Yan, magnetic din siya guys. So ganyan, i-ano natin, i-fix natin kasi meron ano to guys, ayan. Ayan. Tapos meron din tong ayan. So kailangan doon para mag-lock, kailangan siya isakto para mag-lock. So ayan na siya guys. So i-try natin yung phone. So kailangan natin tong ibala sa phone. Okay. Ayan. Kailangan muna natin i-fix to sa phone. And then, i-ano natin dito sa dikit natin. Ayan. So, kailangan natin i-fix na para hindi siya... So, kailangan ano siya guys. Kailangan wala siyang cover. Para kailangan siyang mabalance. So, ayan. Lagyan natin without cover. And then, lagyan natin siya. Which is, and then, kailangan natin i-on. So, ayan. So, ayan guys. Kikita nyo nag-ano siya, nag-automatic. Gumagalaw siya. So, ayan. Ito kailangan mo, pag ito pinihit mo siya guys, hindi gagalaw siya. Ayan. Or, yun. Ayan. So, pag pinihit mo siya is gagalaw. So ito actually so itong for camera. So, andito yung kanyang charger guys. Ito yung charger niya. And then, ang kagandahan nito guys is, pwede siyang, so ito, ayan, pwede mo siyang gawing, naka-stand lang siya, nakatayo. And then, ang isa pang kagandahan nito guys is, meron siyang stick. Pwede mo siyang gawin pang selfie stick. So, ayan. Ayan guys. Ayan. So, ayan, pwede siyang selfie stick. Ayan, di ba? Kita nyo? Ayan, pwede siyang selfie stick. So, para, kumbaga, pwede mo siyang gamitin for selfie. So, pwede mo rin gamitin only for likes. So, ayun nga. Ayun nga guys. So, aaralin ko muna kung paano siya. Ayan. Kung paano siya paano siya, ano. Ayan, pwede naman siya.
pinindot mo siya pababa, ayan, pababa siya, pwede siyang gano'n. Pag pinindot mo sa side, iikot siya, ayan. So, pwede left, right, pababa, taas, ayan. So, ayan. Then, ano to? So, yun nga guys, yan muna yung aking ano. So, ayan guys. So, ang kaganda nito guys, hindi siya magalaw. Kahit magalaw yung kamay mo, so, ano siya, sumasama yung phone. Kahit pag naglalakad ka, yan, ganyan, sumasama siya. So, ito ay DJI OM5. So, sabi nga, ito daw yung latest ngayon kasi meron before is 4. So, ito daw yung latest ngayon. Kita nyo guys. Pwede mo siyang ibulsa kasi maliit lang. Pwede mo siyang pag-selfie stick. Ayan. So, ayun nga. So, yun nga guys, yun ang unboxing natin for today. So, ayun nga, kapag hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, pindutin ang bell all, ang subscribe and bell all para ma-notify ka sa aking masusunod pang mga videos. So, don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel guys. Salamat! Bye! So, meron lang akong i-add guys, which is, ito siya. Ito is pang left, right, ayan, pwede siyang down and up. Yan. So, ito naman is pang, ayan, nakapatayo siya. Pindot mo lang siya ng 2 beses. Ayan. Mag-automatic, ayan, pahiga na rin siya. So, pag magtitake ka ng video, gusto mong patayo, pindutin mo lang siya ng isa. Pindutin mo ng 2, babalik siya sa dati, patayo. So, kung gusto mong pahiga, pindutin mo ulit ng 2 para hihiga siya. So, ayun nga. So, yun guys. Ayan. Cute siya guys. Ayan. Cute siya. Okay siya guys. Worth it. So, Yeah.